life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray. Hello po! Andito po tayo ngayon sa Costa Marina. Yes mga bars, welcome back sa akin channel, Julius here. Ngayong araw dito kami ngayon sa Costa Marina, sa Island Garden City of Samal. Living life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking Mic in the mirror. test, check mic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ABC. Ulo kayo ka nung anak kayo ka. Dapat ka nang chill lang baka. Ano sa ko today? Hi guys! Hi! Andito po tayo ngayon sa Costa Marina Resort. Ito po ay located in Lanang Island Garden City of Samal. Island Garden City of Samal. Kung padulong mo diri ay magbisaya ako na Tagalog ug English. Kung padulong mo diri Kung padulong mo diri sakay mo sa Old Airport dapit sa Caltex. Dapit sa Caltex. O pasulod. Pasulod. Tapos sakay mo bangka, padulong diri sa Tabuk. Ganun lang. And you're here na. So, halika dito. Ito po ang kanilang kayak rentals and paddleboard. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they Lang. Morning kaya? So, if Okay you're naman single, tumba. mas makatipid mo kung single mo kay 350 lang. So, better nga single mo ato diri Single kay 350. Kasi ko po single, double. Double. Ay, magkaw ha. Tapos, Bago naman dero. over there is the billiards and the darts. Yeah. Yes. Ay, diri pa saka ang CO. Yeah. CO? And darapod pa saka. Darapod CO? Diri oh. Daya. believe in ceilings, I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on Yun po, ay papunta tayo sa taas. Sa mga Hindi rooms. namin alam kung anong meron dyan. So, let's find out. Ito po, over here, is ang mga Perfect ang bahay view. na Windy. Dito po ay ang cottage area. Kung mag-overnight kayo for only lang Guess. Comment down below. Comment down below sa mga guests ninyong. Ay, matara kaya dada. Pilang overnight direte. Oo. Kani ka 48 ang di. Ah, 48. I like crabs. Hello OMG! po. So, ito po yung entrance papuntang Costa Marina. $50 po ang entrance fee. Hanggang sa entrance lang po kayo. Exit this way, pero dari po ang entrance. Dito po yung entrance. Yes. So, pagpasok nyo, exit kayo agad. So, washing hands, if you want to wash your hands, you can wash your hands over there. So, that's a children's park na may adult. Charot.
Yun mga pards, pauwi na kami. Buong araw na dito sa Costa Marina.